JRU Heavy Bombers 40-36. Siyempre, usong-uso ngayon ang dub smash. At alam niyo ba, hindi pa huli ang ating mga players. Sino kaya ang pinakamagaling? Panoorin niyo to. Kilala sila sa husay nila sa court. Pero papasa ba sila sa trending nating Dub Smash Challenge? 5 teams ang maglalaban-laban para sa titulo Ultimate Dub Smash Champion. Simulan natin sa Team Arellano University Chiefs. Ang tambalang Donald Gumaru at Kent Salado. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Hindi naman papatalo ang mga Pirates ng Lyceum na sina Jomari Lacas de Santos at Shaq Alanes. Chris Aquino, handa ka na ba sa Pinoy Henyo? Malunggay! Hindi! Oh my God! Talo na! Hurry up! Pero kung may Chris Aquino ang kabila, may Vilma Santos naman ang mga Heavy Bombers ng Jose Rizal University. Take it away, Paulo Pontejos and Jordan De La Paz. Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala! Pero meron! Mukhang umiinit ang laban at mga madadramang eksena. Tignan nga natin ang mga generals na si Francis Munsaya at Sydney Onwubere ng Emilio Aguinaldo College. Lalayas ka na naman? Ha? Sige, okay. Lumayas ka. Layas! At last but definitely not the least, there's no other team but the Blazers of College of St. Benil. Narito ang No Other Woman version nina Irvin Flores at Jonathan Gray. Ang pagkakaalam ko, bawal din makapasok dito ang mga ugaling squatter. Buti nakapasok ka. And the ultimate Dub Smash Challenge winner goes to... Ang pagkakaalam ko, bawal din makapasok dito ang mga ugaling squatter. Buti nakapasok ka. Sino ba namang mag-aakalang basketball player na? Komedyante pa. Sige, sino ang paborito nyo sa mga nagpakita ng Dub Smash talents nila? I-tweet nyo na sa amin gamit ang hashtag na NCAA Season 91 at hashtag CSJL versus JRU. Ngayon, magbabalik na ang NCAA Season 91 with more basketball action.
Nagbabalik po ang NCAA Season 91 dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. Ang ating talaan 40-36 lamang ang Colegio de San Juan de Letran Knights kontra sa Jose Rizal University Heavy Bombers. Sinabi mo nga kanina, Martin, na defensive-oriented game ang ating napapanood sa first quarter pero pumick up ang opensa sa second quarter. Yes, nagsimula ang laro, 14-13 ang score. Dumating ang second quarter, 26-23 ang score. At bakit nagbago ang ihip ng hangin sa laro? Why the change in terms of that aspect, offense and defense? Dahil ito nga, makikita natin na mas nakashoot na ng second quarter ang mga players natin. Both teams scoring better. Letran Knights getting more rebounds. That gives them a 4-point lead. Ang starter scoring naman ng Letran with the 17 points of, check that, 19 points ni Rinang Batak. And abante naman sa bench points with Paulo Ponte scoring 9 para sa JRU Heavy Bombers. Tama ka, partner. Nakasyam na puntos itong si Paulo Ponteos, all of which coming from beyond the arc. Rinang Batak naman, nakatatlong tres din, 19 points, napaka-aktibo nitong sinambatak as we see the shot chart here ng dalawang kupunan. Yes, pansinin natin ang shot chart ng JRU. Karamihan ng kanilang mga tinira ay sa ilalim. While ang Letran Knights naman, tumitira sa outside, tumitira sa mid-range. Yun talaga ang nabanggit mo kanina, Martin, yung conscious effort ng Heavy Bombers na ipasok ang bola sa paint. At ang Letran naman, run and gun, tumitira sa labas, tumitira sa loob yung kanilang mga big man at mga gwardya. Alam naman natin na merong size advantage itong JRU Heavy Bombers. Dinadala nila sa ilalim with Abdel Patucci, their guards Teodoro and Dave Sanchez na napakalalaki ng kaha. Kaya pinipilit nilang pumunta sa ilalim. Ngunit natatrump sila ngayon ng quickness ng Letran Knights. Oo nga pala, sa lahat ng mga PLDT Home and Smart subscribers, you guys can enjoy entertainment everywhere with the country's biggest selection of videos on demand from iFlix. Just go to iflix.com and start your complimentary 14-day trial. Ayan, para sa mga PLDT Home and Smart subscribers. Yes. Subukan mo nga. Baka may dial tone. Pwede akong tumawag sa family ko sa Queens, New York. Oh, Queens, New York. Exactly. At maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood from all over the world via the Filipino channel and to everybody watching in high definition via Ball Sky Cable Channel 167 and right here on ABS-CBN Sports and Action. Paalala lang po sa lahat ng mga NCAA fans, tweet us, include the hashtag NCAA Season 91 and of course the hashtag CSJL vs JRU. Nakabalik na sa hardcourt ang ating mga players at ang mga fans handang-handa na para sa second half ng ating bakbakan. And that's exactly what we're expecting, Martin. Two physical teams, bakbakan to the max. We're expecting it to rise to a higher level dito sa second half. Alam naman natin na they reflect the personalities of their coaches. Very competitive ang kanilang mga pinuno sa magkabilang koponan. Once again, maraming salamat muli sa inyong pagtutok. Anton Rojas kasama si Coach Martin Antonio aka Coach Hammer, and we also have ating kasamang si Siege Tantenko roaming the court, finding people to join our NCAA discussion. Miss Ladi Jazrin, maraming salamat sa iyong pagtutok. Third quarter action, she's cheering for the JRU Heavy Bombers, and Teodoro is able to score his first field goal of the afternoon. Meron na siyang 3 puntos. Yes, ito nga si Teodoro again, converting on that fast break layup. 40-38 ang ating talaan. Soliano, inaatrasan si Abdul Razak Abdul Wahab. Napakalalim yung tinira nitong si Soliano. Pero nakikita natin ang ganda ng footwork nitong batang to. Giving that drop step up and under. May kalakihan lang talaga ang kanyang defender. Now, for both teams, Martin, ano yung inaasahan mong adjustment mula sa kupunan ni Coach Verhel at sa kupunan ni Coach Alden? Para sa JRU Heavy Bombers, simple. Aatakihin nila ng aatakihin ang full court press dahil nagkaroon sila ng higher success rate nung inaatake nila. Dave Sanchez, again, scoring on those fast break leak outs. Para naman sa Letran, talagang didepensahan pa nila ang ilalim at lalapitan ang depensa bandang half-court sets na to. Full court pa lang, actually, nakatao na itong Colegio de San Juan de Letran Knights para makuha ang mga turnover.
Mark Cruz, binangga si Abdul Wahab. Pupunta siya sa free throw line to shoot 2. Yes, eto nga. Mark Cruz, kalahati lang siguro ng timbang neto ni Abdul, sorry. At inatake niya, kinuha ang contact, 2 free throws para sa batang to. Mark Cruz, ang nakababatang kapatid ni Marvin Cruz na naglaro para sa UPIS at sa UP Fighting Maroons. At si Abdel Patucci, nakapako sa bench ng Heavy Bombers sapagkat meron siyang 3 personal fouls. Ito nga, hindi pa natin nararamdaman ang effect ni Abdel Patucci. No rebounds yet, no points yet. And if you're going to look at advanced stats, -7 siya when he's on the floor. Tignan natin kung makabawi siya dito sa second half. Scramble for the loose ball. Nag-dive si Ray ng Batak. Ito ang NCAA basketball. Patayan para sa bola. Tama ka dyan, hindi bumibitaw ang dalawang koponan natin. Dive kung dive, tapon katawan kung tapon katawan ng laban. Panoorin natin itong sequence na to. Da-dive si ng Batak. Umikot. Nawala ang bola. Dalawang player mula sa magkaibang panig. Dumive para sa bola. At Anton, ikalawang laro pa lang to ng dalawang teams na to. Mahaba ang ating season. Marami pang bakbakan ang makikita natin. Parehong unbeaten teams, parehong kupunan nanalo sa kanilang opening matchups. And they want win number 2. Sean Grospe, natawagan ng foul. Pansinin natin, itong si Felix Aprico, nasa ilalim kung nasa ng aksyon. Making that possession happen. You got to love guys who work hard and sacrifice themselves for the team. And again, he's not the tallest of power forwards. Itong si Felix Aprico. Pushing foul. Ang tinawag dito kay Kim Orin, ang isa sa mga bagong recruits sa panig ng JRU. Orin actually started at small forward in that game against Arellano. Pero unang tikim ng aksyon para kay Orin dito sa laban kontra sa Letran. Yes, siya nga ang designated na tao para dito sa nag-iinit na Ray ng Batak. Sanchez tumira. And it's called an offensive foul. Way to sacrifice his body. Mark Cruz. Hindi hinayang makapuntos si Sanchez. Hindi biro ang mga tinatanggap na tama nito ni Mark Cruz. Una kay Abdul, pagkuha ng foul. Pangalawa naman dito kay Dave, na talagang sinagasaan siya. Sinagasaan at kanina in-emphasize mo yung malalaking kahan ng mga gwardya. Raymond Almazan, of course, from the Letran Knights. One of the legends dito sa NCAA basketball. Former NCAA MVP and Defensive Player of the Year. Itong si Raymond Almazan. Noong NCAA season 2013, doon siya nag-MVP. Kasama rin yan sa Mythical 5 and he was also Defensive Player of the Year that year. Grospe, 8 points na dito sa larong ito. Credit half of that basket dito kay Gio Laschetti na binigyan siya ng isang napakagandang pasa sa ilalim. Luib, binasa kay Soliano. Soliano, nawala ang bola. Naagaw ng JRU. Here comes De La Paz. Nice pass. Everything but the shot. Laschetti, hindi na ipasok. Ng Batak, Fumig. Ng Batak, Fumig ulit. Dinabas kay Cruz. Cruz for 3. Great recognition from Ray ng Batak. Kick out pass. Getting a 3-pointer for Mark Cruz. Pangalawang tres na yan ni Mark Cruz coming off the bench for the second straight game para kay Coach Aldin Ayo. 47-40. Lamang ang Letran. In and out on that triple try. Pansinin natin, Anton, no? Ang lineup netong Letran Knights, walang mas malaki sa 6'5", pero napakabibilis at ang gaganda ng skill level. Ito nga ang evolution ng Letran Knights ng Batak in and out. Luib. Lalabas muna ang bola.
Mark Cruz. That's a foul on Chodoro. Tay Chodoro pressuring and not giving enough room to breathe. Natawagan siya ng handshake foul doon. Babalik sa free throw line itong si Mark Cruz. Pero tumawag muna ng timeout ang JRU. Magbabalik po ang NCAA Season 91. Ilabas ang galing. Friday afternoon basketball. Ang inyo pong natutunghayan dito sa NCAA Season 91 sa lahat ng mga fans dito sa loob ng arena. Smile because you're on cam. Intense basketball action, pero intense din ang mga pangyayari sa audience. Balikan natin si Siege Tantenko. Siege? Yes, Anton, Martin, sobrang intense ngayon dito sa JRU side. Kasama ko ngayon si Arnold at si Leslie, dalawang super fan ng JRU. Woo! Grabe, alam mo ba, kanina pa sila nakatayo, kanina pa tumitili. At itong si Arnold, first time niya manood live. Arnold, anong pakiramdam manood ng hindi na sa TV? Mas masarap manood ng live. Sobrang nakaka-intense dito sa San Juan Arena. Intense ba? Nakaka-intense sobra. Go JRU! Bye, bye, bye! Kung si Leslie naman ang tatanungin nyo, sanay na siya manood ng live kasi grade 4 pa lang siya, nanunood na siya dito. Leslie, sino ang favorite player mo ngayon at bakit? Ang favorite player ko po si Abdul Wahab kasi super galing niya po mag-basketball. Simulan lagi tapos sa mag-practice. Ang galing niya po mag-basketball. Napaka-intense po dito sa San Juan Arena. Go there! You go! Kita-kita niyo naman ang intensity dito. Sa inyo ba? Abot bang intensity, Anton, Martin? Siege, abot na abot. Ramdam na ramdam namin ang energy ng mga kasama mo dyan sa JRU side. Maraming salamat kasamang Siege Tantenko. Pero naramdaman ko rin yung bangga ni Abdel Patucci. Isa yan sa mga natatanggap na itong mga guards na to dahil minsan malalaki talaga yung mga big man. Nagiging problema ang pag-set ng screen, lalo na pag magagaan ang point guard na dumadaan. Natawagan ng illegal screen. Etong si Abdel Patucci. 4 na foul para sa big guy ng JRU. Malaking problema yan para sa koponan ni Coach Vergel Meneses. At halos hindi pa nakakaporma. Wala pang ginagawang puntos at rebounds si Abdel Patucci dito sa larong ito. Ito yung bangga na sinabi ko. When you're moving that fast and a man his size tatayo sa harapan mo, medyo masakit. Kailangan mo mag-yelo after the game. Tumalsik si Reynam Batak, and that's all Patucci can do right now. Abdel Patucci, well, he's only 21 years old. He has a lot to learn dito sa laro ng basketball sa Pilipinas. It's good to be physical, but sometimes you have to contain that physicality also. Siguro nga kaya ako naging strength and conditioning coach dahil hindi ko ma-contain yung physicality na yun. Masyado ako nag-enjoy dyan, partner. Pwede rin mag-football eh. American football. American football. That was a check. A hell of a check by Abdel Patucci. 10 na ang kalamangan ng Letran. They're gonna have to make do without their super rookie big man. But they have another big man in Abdul Razak Abdul Wahab. And Balagtas as well. Balagtas, naghahanap ng kakampi. Nakita si De La Paz, tumira sa labas. Linuwa. Tinawagan ng foul si McJor Luwib. Yes, ito nga, foul si Birthday Boy. Pero babalikan natin ang sinabi mo na Abdel Patucci na po, Abdul Wahab pinasok, gives you a different complexion. Dahil ang big man na to, kumukuha ng rebound, dumidepensa, not as offensive-minded as Abdel Patucci. But we shall see if he is as effective.
part of the all-defensive team nung nakaraang season, si Abdul Razak Abdul Wahab. Kasama niya si Bradwin Ginto, Joseph Gabayni, Ola Deogon at si Earl Scotty Thompson. So talagang isa sa mga kinatatakutang defender yan, si Abdul Razak dito sa NCAA. 4 minutes and 50 seconds remaining here in the third quarter. Let's take a look at this last sequence right here. Bodies on the floor. At ang bilang ko unofficial count. Etong si Mark Cruz, 4 na beses nang natamaan ng solid. Grabe, may stats ka pa ng ganun Kumbaga unintentional hits. 50 to 40. 6 seconds to shoot on the shot clock. Pontejos, kailangan na tumira. Pontejos! Nako, pinasa pa. Yes, mapuputukan nga ng shot clock violation itong JRU Heavy Bombers. Credit that to the defense, the swarming defense netong Letran Knights. You know, Letran, on paper, they are the smaller team, but they are playing big. Puso ang nagdadala dito sa Letran Knights na kasama talaga sa kultura ng Letran basketball program ever since the time of Samboy Lim at nila Ron J. Enrile. Kevin Racal, 8 puntos na. Pakalawang 3 dito sa larong ito. Ito na ang pinakamalaking kalamangan para sa Knights, 53 to 40. Ito po ang NCAA Season 91. Ilabas ang galing. Ika-71 season na nilalaroan natin. Itong si Kevin Racal, binanggit ko nga kanina, coming off an ACL injury. Trying to get back in the groove, Coach Hammer, and he's got 8 points dito sa lamang ito. Yes, personally, kilala ko to si Kevin Racal. I played with him in the semi-pro leagues. Napakaganda ng attitude ng bata to. Lalo na ngayon, kailangan ng leadership niya. It's time for him to step up and make up for that lost time. Ginto, tumira sa labas. That's another triple. Yes, designated hitman dyan sa corner. Itong si Ginto. Siyam na 3 na naipasok ng Letran dito sa larong ito. At Anton, ito nga, perimeter scoring ng Letran, 35 points compared to 9 ng JRU Heavy Bombers. Wow! That's a huge stat right there. At makikita natin na talagang perimeter-oriented itong Letran Knights this year. Nandiyan ang Mark Cruz, itong si Ginto. Big part of it, rin ang batak sa larong to. Nung nakaraang season, hindi umabot sa Final Four ng Letran Knights. Ang kanilang kartada, 9 wins and 9 losses. So, highly motivated ang Letran na makabalik sa Final Four. Ngayong season 91 ng NCAA ng Batak. We'll go to the free throw line at talagang fishing for fouls yung mga players ng Letran. Alam naman natin na ang Letran has a winning tradition. One of the winningest NCAA schools. I think they are number 2 to the San Beda Red Lions. 16 championships. With that championship tally. At nakikita natin ngayon, shot creators, Mark Cruz, Ray ng Batak, getting inside the paint, getting those fouls. Isama mo na si Jom Solano. Nakakakuha sila ng mga free shots dito sa foul line. Actually, before San Sebastian won in 2009. The last school to win an NCAA championship was Letran noong 2005 NCAA season 81. Yes, ayan sila Guevara, Aldave. I think Guevara was with that team. Yes, Big Guevara. Mac Andaya, Jonathan Aldave, nabanggit ko na nga. Siya ang shooter nila noon. Yan ang nagpahiram sa San Beda. Tsaka parang si RJ Azul nandun din bilang rookie. Ayun, si Azul, Guevara, Boyet Bautista was the finals MVP. JP Alcaraz was also there sa larong yun. Natatandaan ko pa nung taon, bago yun, tinalo naman sila ng PCU Dolphins na sila Gabi Espinas, Rob Sanz ang nagbabandera.
Iba talaga ang history dito sa pinakaunang collegiate sports league ng NCAA. And it's always nice to see the legends come back, not just as spectators, but part of the coaching staff. Nasabi mo nga, legends. Ilan sa mga legends na nag-serve yun bilang coach? Ito, ang dalawa nating coaches. Coach Aldin Ayo, Coach Berhel Meneses. Isama mo pa si Coach Topex Robinson. Coach Kanina, Romel Aducol. yes. At Gary Coach Robin David. Santos. Gary David, nabanggit mo. At nakausap natin si Coach Bay Cristobal, who incidentally is our commissioner. Yes. 5 championships sa San Sebastian. Naitanong ko sa kanya, kamusta ang pakiramdam na most of your players are coaching? Tuwang-tuwa. At nakapagbigay siya ng nakapagbalik sa basketball ng mga leaders. Ito, Coach Verhel Meneses, the aerial Voyager, 14 years as a pro JRU alumnus, Tubok, Malolos, Bulacan, and he is now the longest tenured coach in the NCAA. Coach Aldin Ayo, nagbabalik sa kanyang alma mater. As I mentioned, back-to-back champion team member, 1998 and 1999 sa Letran. Ito nga, Anton, na magana ang kalamangan. Makikita natin na on the offensive rebounding side, ang laki ng kalamangan ng Letran Knights. 16-5 at na-convert nila to 11 points ang mga rebounds na yun. Defense to offense. Yun ang ginagawa ng Letran Knights. But it all starts with defense. But the opposite is happening right now for the Knights. Umiinit sila sa opensa. And consultant Coach Glenn Capasio looking on. Isang magandang pukol galing dito kay Kevin Racal. Nabanggit natin, comebacking. No one happier for this kid kundi ang kanyang mga teammates na Letran Knights. Chris De La Paz with a putback. Chris De La Paz scoring in on that putback tip in. Racal. Binalik kay Balanza. Ng Batak wants the basketball. 61-42. Nalibre sa kanto, Balanza. Pansinin mo, Anton, 5 guys on the floor can all shoot perimeter shots. Ginto playing that center position. Samantala, Paulo Pontejos, 11 puntos na ang kanyang naitatala dito. Sa larong ito, his team though down by 17. Turnover forced by JRU. Here comes De La Paz. A wild sequence at naipasok ni Marco Balagtas. Kailangan pa ng maraming ganun ng Heavy Bombers dahil medyo namamagana ang kalamangan. 15 sa ngayon, mababa nila to sa mababa sa 10. Mukhang mapapaganda ang laban sa fourth quarter. Rain ng Batak, 22 points here in this game. Pontejos, umikot, tumira, bitin. De La Paz, may tinawag na foul. Saan natin makikita ang advantage ngayon ng Heavy Bombers? Mga malalaki nila nasa ilalim dahil ang Letran Knights naglalaro na almost exclusively 5 perimeter players. Alam naman natin si Ginto, designated hitman nila to sa 3 points. Kevin Racalison, natural wing player. Balanza was a standout wing player sa Squires. At ang dalawa nilang guards. We saw that nice shot a while ago by Paulo Pontejos off a spin. At ito naman yung putback ni Marco Balagtas. Kita mo naman, Anton, on that sequence pa lang, 2 offensive rebounds ang nakuha ng JRU Heavy Bombers. 22.6 seconds na lang ang nalalabit dito sa third quarter. 22.6 seconds. (63-47). Abdul Razak able to score from close range. Yan na, gagamit na nga ang size advantage again. Pinupukpok sa ilalim dahil merong malalaki na skilled din ang JRU Heavy Bombers. Naakaw ng bola. JRU. Hindi na ipasok ni Sanchez. Ang tira masyadong malakas. 63-49 ang ating talaan pagkatapos ng 3 quarters. Mark Cruz, uminit from beyond the arc. He's got 9 points. JRU will try to come back. But
they're going to have to do it without their Cameroonian big man, Abdel Patucci, na merong 4 na personal fouls. Fourth quarter, susunod na. Ito po ang NCAA Season 91. Ilabas ang galing.